Alam mo yung feeling na sabi niya sa'yo hindi na niya kaya. Nauubos na siya, pagod na siya, pero imbes na maging pahinga ang isa't isa, ayun, nasa iba. Hi, ako si Will, and this is Will Talks. And what if hindi naman talaga ikaw ang pahinga niya? May mga nakikita ako na quote dati. Sabi nila, sa mundong nakakapagod, ikaw ang natatanging pahinga. Oh, hindi ka kasama doon ano. Pag nakita mo yung partner mo, pag nakasama mo yung partner mo, ibang klaseng peace of mind, ibang klaseng rest ang nakukuha mo. At kailangan lang naman ng space. Kailangan ng konting space. Bakit sa iba pupunta? Bakit sa iba nagpa-comfort? Yung nakakapagbigay ng pahinga sa kanya. Ito medyo matagal ko na itong iniisip. If you're with your partner, or kung mayroon kang partner ngayon tapos magulo or rocky yung relationship nyo, sino ba ang aayos nun kung hindi kayo lang naman dalawa din, di ba? I understand or I get the point of, minsan kailangan natin mag-open up sa iba, kailangan natin may mapaglabasan ng problema para hindi tayo sumabog sa partner natin, but to ask comfort. So kapag pagod, rest. Give yourself some space to think para hindi ka sumabog sa partner mo, and then talk it out. Kung pareho nyo talagang gustong i-workout yan, i-workout nyo yan. Hindi ka hahanap ng iba, hindi ka pupunta sa iba, hindi ka tatakbo sa iba. Since day one, sabihin mo na lang. Hindi yung sasabihin mo pang napagod ka, pero ang totoo nun, nanawa ka lang talaga at gusto mo na sa iba.